Kuhan ko na may rinse. Ano sa amin eh? Isol sa ubos. Ilap din. Okay. Okay. Okay na ba ka? Oh, mana na. Live na siya. Muna na. Yeah. Oh. Tahan niyo kapayapaan. Ha? Makatahan niyo kapayapaan. Oo. Bot! Gamay diri, bot! Di man masud. Oh, na. Kay si Kon, di sad masud si Kon. Sound. Isa. Yung. Ikay ko na scan ko siya. Saan yung nakatanong doon? Hindi ko kakuha ko. Lisod ko. Doon ay nakatanong. Sige lang. Ako rin. Doon ay nakatanong doon. Ano ba? Ikay ko ba? Sure na ni? Oh, mao na gini. Ayaw ko pagkato? Pagkanta? Kanta sila karon hindi pa minaw. Bagay. Sound. Saging muli ha. Saging. Nagsasitang kilo. Saging muli ha. Doon ay nakatan. Pagani? Lapas. Hi. 1, 2, 3. Isa. 1, 2, 3, go. Saging nagtatalog sa aking iyakundan kasi sa putas makahigit sa lawat dali ikititan ng pili mo kaon patabi ko ang bisan wala kay nipon palitan mo doon, palitan mo tay palitan mo noon, palitan mo nang palitan mo tay, palitan mo nang pamalit mo tanan basing gamit sa pilis, dili siya gumulan, dili siya kupang, dili siya mapulan, dili siya mapula. Kaniya mong sabi na grabe ka barato, saan makapungit sa 40 ng kilo. Palitan mo doon, palitan mo tay, palitan mo noon, palitan mo lang, palitan mo tay, palitan mo lang, pamalit mo tanan, basing ka naman.
Ito ka dito? Ito ka, sa pangalong neck. Ah, gilang. Oh.